Ang Ministeryo ng Pagpapagaling, Kabanata 31, Ang Ina Kung ano ang mga magulang, iyon rin ang mga anak. Ang mga pisikal na kondisyon ng mga magulang, ang kanilang mga kagustuhan at ganap, ang kanilang mga kagustuhan sa pag-iisip at moralidad, ay sa isang mas malaki o mas kaunting antas na nabuo ang kanilang mga anak. Habang tumatayog ang mga layunin at mas mataas na mental at espiritwal na mga kaloob, at mas mahusay na dinadala ang pisikal ng mga kapangyarihan ng mga magulang, mas mahusay ang magiging kagamitan sa buhay na binibigay nila sa kanilang mga anak. Sa paglilinang ng pinakamainam sa kanilang sarili, nagbibigay ng impluensya ang mga magulang sa paghulma, sa lipunan at pag-angat sa hinaharap ng mga henerasyon. Kailangang maunawaan ng mga ama at ina ang kanilang responsibilidad. Ang mundo ay puno ng mga silo para sa mga paa ng mga bata. Ang mga tao ay naaakit ng isang buhay ng makasarili at kasiyahan. Hindi nila malalaman ang mga nakatagong mga panganib o nakatatakot sa pagtatapos ng landas na tila sa kanila ay daan ng kaligayahan. Sa pamamagitan ng pagbibigay hilig sa gana at pagnanasa, ang kanilang lakas ay nasasayang at milyon-milyon milyon ang nasira sa mundong ito at sa mundo na darating. Dapat tandaan ng mga magulang na kailangang kaharapin ng kanilang mga anak ang mga toksong ito. Bago pa man isilang ang bata, dapat ihanda sila sa pakikibaka upang magtagumpay laban sa kasamaan. Lalo nang nakasalalay sa ina ang pananagutan. Siya na kung saan ang buhay ng bata ay binigyan ng sustansya at ng pisikal na balangkas nito, ay nagbigay din sa mga impluensyang pangkaisipan at espiritual na umaangkop sa pag-iisip at pagkatao. Si Jokebed ang inang Hebreo na malakas ang pananampalataya ay hindi natakot sa utos ng hari. Hebreo Kapitulo 11, versikulo 23. Kung kanino ipinanganak si Moises, ang tagapagligtas ng Israel, si Hana, ang babaeng madalanginin at mapagsakripisyo sa sarili at inspirasyon ng langit, na nagluwal kay Samuel, ang anak na inatasa ng langit, ang hukom na walang bahid ng katiwalian, ang nagtagtag ng na mga sagradong paaralan ng Israel, Si Elizabeth nakamag-anak at pinagkakatiwalaan ni Maria na taga Nazareth na siyang ina ng tagapaghanda ng daan ng tagapagligtas. Pagpipigil at pagkontrol sa sarili. Ang pag-iingat sa kanyang mga gawi na dapat mayroon ng ina ay tinuturo sa banal na kasulatan. Noong itanghal ng Panginoon si Samson bilang tagapagligtas ng Israel, nagpakita ang anghel ng Panginoon sa ina at nagbigay ng espesyal na utos tungkol sa kanyang mga gawi at ukol sa pagtrato sa kanyang anak. Kaya't huwag kang iinom ng alak o ng inuming nakalalasing at huwag kang kakain ng anumang maruming bagay. Hukom Kapitulo 13, Versikulo 13 at Pito Ang epekto ng mga impluensya bago mga anak ay tinuturing na maliit na sandali ng maraming mga magulang. Ngunit ganito ang turing ng langit, ang mensaheng ipinadala ng Anghel ng Diyos at dalawang beses na ibinigay sa pinakabanal ng pamamaraan ay nagpapakitang nararapat natin itong bigyan ng kaukulang pansin. Sa mga salitang binanggit sa inang Hebreo, ang Diyos ay nakikipag-usap sa lahat ng mga ina sa bawat panahon. Mag-ingat siya, sabi ng anghel. Tuparin niya ang lahat ng iniutos ko sa kanya. Ang kagalingan ng bata ay maaapektuhan ng mga gawin ng ina. Ang kanyang mga gana at hilig ay dapat kontrolin ng prinsipyo. May mga bagay na dapat siyang iwasan, isang bagay na dapat niyang labanan kung tinutupad niya ang layunin ng Diyos para sa kanya na pagkalooban siya ng anak, kung siya ay nagpapakasasa sa kanyang sarili bago magsilang ng kanyang anak, kung siya ay makasarili, walang tiyaga at mapaghanap, ang mga katangiang ito ay makikita sa disposisyon ng bata. Sa gayon, maraming mga bata ang tumanggap bilang mana ng halos hindi mapigilang hilig sa kasamaan. Ngunit kung ang ina ay walang mintis na sumunod sa mga tamang alituntunin kung siya ay mapagtimpi at tumatanggi sa sarili, kung siya ay mabait, banayad at mapagbigay, maaring ipamanan niya ang kanyang anak ang gayon ding mahalagang mga ugali ng pagkatao. Napakalinaw ng utos sa ina ng pagbabawal sa pag-inom ng alak. Ang bawat patak ng matapang na inuming kinuha niya upang mapagbigyan ang gana sa pagkain ay nakapipinsala sa fisikal, mental at moral na kalusugan ng kanyang anak. At ito ay isang tuwirang kasalanan laban sa kanyang manlilikha. Maraming mga tagapayo ang nagsasabi na ang bawat hingi ng isang nagdadalang tao ay dapat ibigay na kung naisin niya ang anumang pagkain, gaano man ito nakapipinsala, dapat siyang malayang magpakasawa sa kanyang gana. Ang gayong payo ay kasinungalingan at laylo. Ang pisikal na pangangailangan ng ina ay dapat na hindi pabayaan. Dalawang buhay ang nakasalalay sa kanya at ang kanyang mga kagustuhan ay dapat na may angat na isinasaalang-alang. Ang kanyang pangailangan ay maluwag na ibinigay. Ngunit sa mga panahong ito, higit sa iba pang dapat niyang iwasan sa pagkain at sa bawat iba pa ang anumang makababawas ng lakas o kaisipan sa pamamagitan ng utos ng Diyos. Siya ay inilagay sa ilalim ng pinakasagradong obligasyon na magpigil sa sarili. Sobrang pagtatrabaho. Ang lakas ng ina ay dapat na iniingatang maigi sa halip na gamitin ang kanyang mahalagang lakas sa pagod sa paggawa, ang kanyang pangangalaga at pasanin ay dapat bawasan. Kadalasan ang asawa at ama ay hindi natuto sa mga pisikal na batas kung saan ang kagalingan ng kanyang pamilya ay kailangan niyang maunawaan. Naikipagsapalaran sa para sa kabuhayan o subsob sa pagtatamo ng kayamanan at nababalutan ng alalahanin at kaguluhan. Ibinibigay niya sa asawa at ina ang mga pansin na umuubos ng lakas sa pinakamahalagang panahon at nagiging sanhi ng kahinaan at pagkakasakit. Maraming mga asawang lalaki at tatay ang matututo ng isang kapakipakinabang na leksyon mula sa pag-iingat ng tapat na pastol. Si Jacob, nang hinikayat na gumawa ng isang mabilis at mahirap na paglalakbay, ay sumagot. Ang mga bata ay mahihina pa at mayroon sa mga kawan at mga baka na nagpapasuso. Kapag sila'y pinagmadali nila, sa isang araw lang ay mamamatay ang lahat ng kawan. Ako'y magpapatuloy na dahan-dahan ayon sa hakbang ng mga hayop na nasa aking unahan at sa hakbang ng mga bata. Henesis Kapitulo 33, Versikulo 13 at 14 Sa kaabalahan ng buhay, hayaan ang asawa at ama na magpatuloy na dahan-dahan. Ayon sa hakbang ng kasama niya sa paglalakbay, sa gitna ng kasabikan at pagmamadali ng mundo para sa kayamanan at kapangyarihan, dapat siyang matutong marahang humakbang upang aliwin at suportahan ang asawa na tinawag na lumakad sa kanyang tabi. Pagka makasayahin Dapat linangin ng ina ang isang masaya, kontento at maligayang disposisyon. Ang bawat pagsisikap sa direksyon nito ay lubusang gagantihan sa kapwa pisikal na kagalingan at sa moral na katangian ng kanyang mga anak. Ang isang masayang espiritu ay magsusulong ng kaligayahan ng kanyang pamilya at magpapabuti ng kanyang kalisugan. Tulungan ng lalaki ang kanyang asawa sa pamamagitan ng pakikiramay at walang katapusang pagmamahal. Kung nais niyang panatilihing sariwa at makinang ang mukha upang maging sinag ng tahanan, tulungan siya sa kanyang mga gawain. Ang kanyang kabaitan at kagandahang loob ay magiging sa kanya ay mahalagang paghihikayat. At ang kaligayahang ipinagkaloob niya ay magdadala ng kagalakan at kapayapaan sa puso. Ang asawa at amang malulungkutin, makasarili at nagpapabigat ay hindi lang nasisihan sa kanyang sarili, kundi winawasak din niya ang lahat ng mga bilanggo sa kanyang tahanan. Aanihin niya ang bunga sa kanyang asawa na matamlay at may sakit, at ang kanyang mga anak ay mapipinsala dahil sa kanyang pangit na pag-uugali. Kung ang ina ay kulang sa alaga at ginhawang nararapat sa kanya, kung inuubos niya ang lakas sa labis na pagtatrabaho, o dahil sa pagkabalisa at kagulumihanan, maagawa ng kanyang mga anak na mahalagang puwersa at ng mabuting pag-iisip at kasiyahan dapat nilang manahin. Anong inam na pagliwanagin ang buhay ng ina at gawing kaaya-aya upang hindi makadama ng kakulangan, mahapo sa pagtatrabaho at maging kahabag-habag at pagmanahin ang mga anak na magagandang pangangatawan at kaisipan upang malabanan nila ang kaharapin sa kanilang buhay. Malaki ang karangalan at responsibilidad na inilagay sa mga ama at ina na dapat silang tumayo sa lugar ng Diyos sa kanilang mga anak. Ang kanilang pagkatao, ang kanilang pang-araw-araw na buhay, ang kanilang mga pagsasanay ay magbibigay kahulugan sa kanyang mga salita sa mga maliliit na bata. Ang kanilang impluensya ay hihikayat o magtataboy ng tiwala ng bata sa mga katiyakan ng Panginoon. Ang pribilehyo ng mga magulang na magturo sa anak Maligaya ang mga magulang na ang buhay ay tunay na larawan ng kabanalan upang ang mga pangako at utos ng Diyos ay gumising ng pasasalamat at paggalang sa bata. Ang mga magulang na ang lambing, katarungan at kahinahunan ay nagbibigay kahulugan sa bata ng pag-ibig at katarungan at mahabang pagtitiis ng Diyos. At sa pamamagitan ng pagtuturo sa batang mahalin, magtiwala at sumunod sa kanila, ay nagtuturo sa batang mahalin magtiwala at sumunod sa kanyang ama sa langit. Ang mga magulang na nagkakaloob ng ganito sa anak ay nagkakaloob din naman ng kayamanang mas mahalaga kaysa kayamanan ng lahat ng panahon, isang walang hanggang kayamanan. Sa mga anak na ipinagkatiwala sa kanya, ang bawat ina ay may sagradong tuntunin sa Diyos. Kunin ng anak na ito, ang anak na babae na ito, sabi niya, sanayin mo ito para sa akin, bigyan mo ito ng isang karakter na makinang ayon sa pagkakatulad ng sa palasyo upang lumiwanag ito sa mga bulwagan ng Panginoon magpakailanman. Ang gawain ng ina ay madalas tinitingnan niyang hindi mahalagang serbisyo. Ito ay isang gawain bihirang pinahahalagahan, hindi batid ng ilan ang kanyang maraming pagmamalasakit at pasanin. Ang kanyang mga araw ay inuokupahan na maliliit na gampanin, na pawang nangangailangan ng iba yung pagsusumikap para sa pagpipigil sa sarili para sa estratehiya, karunungan at nagsasakripisyong pag-ibig. Gayunman ay hindi niya may pagmamalaki ang nagawa niya bilang anumang mahusay na nagawa. Itinatago lang niya ang mga ito sa tahanang tumatakbo ng maayos. Madalas na pagod at napapagal, pinipilit niyang magsalita ng malambing sa mga anak upang mapanatili silang abala at masaya at magabayan ang maliliit na paa sa tamang landas. Pakiramdam niya ay wala siyang nagawa. Ngunit hindi ganoon. Pinapanood ng mga anghel ng langit ang inampagod pagod sa pag-aalaga na binabanggit ang mga pasaning dala niya araw-araw. Ang kanyang pangalan ay maaaring di naririnig sa mundo, ngunit nakasulat ito sa aklat ng buhay ng kordero. Ang pagkakataon ng ina. May isang Diyos sa itaas at ang ilaw at kaluwalhatian mula sa kanyang trono ay nakatuon sa tapat na ina habang sinusubukan niyang turuan ang kanyang mga anak na labanan ang impluensya ng kasamaan. Walang ibang gawain na makapapantay dito. Hindi siya, tulad ng pintor, nagpipinta ng isang anyo ng kagandahan sa tela o tulad ng eskultor, umuukit sa marmol. Hindi siya, tulad ng manunulat, naglalagay ng marangal na pag-iisip sa mga salita ng kapangyarihan o tulad ng musikero, nagpapahayag ang magandang damdamin sa himig sa tulong ng Diyos ang sa kanya ay humulma ng isang kaluluwang inihahawing sa kabanalan. Ipalalagay bilang oportunidad ng inang pinahahalagahan ang mga bagay na ito, isang pagkakataong hindi mapapalitan ng salapi. Mahusay na hahanapin niya sa kanyang sariling pagkatao sa pamamagitan ng kanyang mga kasanayan upang ipakita sa harap ng kanyang mga anak ang pinakamataas na kasakdalan. Masigla, matiyaga, may tapang, sisikapin niyang mapabuti ang kanyang sariling mga kakayahan na maaari niyang gamitin ng wasto ang pinakamataas na kapangyarihan ng pag-iisip sa pagsasanay ng kanyang mga anak. Tunay siyang magtatanong sa bawat hakbang, ano ang salita ng Diyos? Masigasig siyang mag-aaral ng kanyang salita. Itutuon niya ang kanyang mga mata kay Kristo na sa kanyang sariling pang-araw-araw na karanasan sa mababang pag-aalaga at tungkulin ay maaaring maging tunay na refleksyon ng isang tunay na buhay.